Jimmy, tabi! Iwan ka ng BTS! Ay, pumunta crossover! Mga napapanood ko sa Facebook, YouTube, may mga sariling subdivision eh. Ako sa kwarto lang. Sa public lang ako eh. Ito mo ginawa ko, kinuha ko na lang to, bawal kasi, bawal lumabas, so kinuha ko na lang. Ako na lang shoot. Trick shot. Trick shot number 1. Tali pa. First try, trick shot. First try, trick shot. Ano, Tito Rendon, yung court yung nag-a-adjust para sa akin. Kahit hindi ma-shoot yan, gagalaw natin yan. Hindi ma-shoot yan, ikaw gagalaw para ma-shoot. Anong buhay ka magaling? Yaman ng mga nag-aamok sa'yo, may pupunta pa sa korte ng subdivision nila. Ako wala, kailangan ko pa magnakaw. Quarantine pa eh. Shoot kita dyan. Isang siko lang sa akin, makakalas ako eh. Mag-crossover. Ang baba ko masyado para sa camera. Kakangawin. Lalabas si Tito Rendon dyan, siko agad. Uy, nice pass BTS Jimin! Shoot, lagyan mo ng green. Okay, masyado na tayo nag-e-enjoy. Atira simulan. Mayroon daw si Tito Rendon, daanan ko daw. Daan na ba kayo? Para daanan to. Iwan ka. Yo, maganda. Inakaba lagi pag may mga nakabandaan eh. Mga naiipit yung dugo eh. Ang gabi mga boss. Yeah, nandito na naman tayo sa ating Battle of the YouTubers. Merong bagong humahamon sa akin dito sa social media. Alam ko yan. Ano to? Aso. Aso? Marunong pa. Mas marunong pa dun sa tinuturuan. Ilan ba camera angle ito, Tito? Okay. Kung ako doon nag-gym, tuturuan niya ako, focus. Sasampalin ko na yun eh. Sasampalin ko yun eh. Ano pangalan niya? Rendon Labrador. So, yung katawan mo, nako, parang peke naman yan eh. Wala. Ito si Rendon. Picture na nila. Parang gusto, yung alam yung, yan yung meme, di ba? Yung gustong suntokin yung, yung script. Rendon Labrador. Labrador ba? Labrador, aso, kuya. Labrador. Sikat na sikat to sa Facebook. Oo. Actually, kinontak ko siya. Okay. Nakakatawa na alam ni Rendon para sakyan to ng hindi cringe. May masking pa pala to. Green screen. Sabi ko kasi naghahamon siya sa social media. Sa'yo, iwan buong pamilya mo. Ay, gagawa na siya ng music video. Sabi ko sa inyo eh. Narinig mo na ba? Ang tendero ng balot! Eto na. Pag crossover ay iwan. Iwan kahit ilan. Ilan ba kayo dyan? Brusco Brothers pala yan. Yung mga tao na ang daming basta crossover Yung ginagawa ko kanina eh. Nag-ensayo na kaya yung mga yon? Baka maiwan yun. Iwanan mo. Ay po, may pa-auto-tune. Iwanan mo kahit sino pa yan. Iwanan mo yan, kapatid mo. Iwanan mo kahit sino pa yan. Ang sabi ng iba ay wala. Ay, nasa likod ka kung gago ka. Sabi si Gary Boy, Hindi ka nakafocus, ikaw ay iwan. Kaya ang gusto kong sabihin, mag-focus ka. Yan lang yung sasabi sa camera ko eh. Iwan kayo. Nanginginig na flip top. O ingatan mo yung tipo mo. Tito! Alalayan mo si Uncle, baka ma-break sa dalaw ko. Pati hindi lang pala pamilya iniiwan, pati yung hinga niya, hinahabol niya dun sa rap na yan. Ano? Naniniwala na ba kayong lahat? Ay, pasabay. Pag-crossover na ako, iwan kahit sino. Mag-focus ka. Kasi kung hindi, Iwan ka. iwan ka. Wala ako nagsulat yan. Pero nakakatawa na sinasakyan nila to. Kaya naman talaga dapat yung mga ganyan eh. Yung mga nagdi-dislike pa rin ngayon, siguro galit na lang talaga sa kanya. Masarap siya pagtripan si Tito Rendon. Pero at least alam niya. Ayaw kasi sa lahat yung mga matatandang pikunin sa internet. Ang dami nun. Woo! Okay, mabuti ganito na sinasakyan niya. At good luck sa'yo. Di ako tumataya. Di kasi ako mahilig sa mga ganyang taya-tayaan. Sa mga gambler's policy. Pero kung tataya ako dyan, kaya ba kay Tito Rendon tayo po? Di ba? Kasi ang dami ko nakikita, hindi naman sa dahil sa'yo na ang Hindi, ikaw dahil sa'yo yan.
Kasalanan mo yan. Teka lang, Rendon. Uy! Mukhang napipilitan lang. Ito na naman si Tito. Yung bata mo. Ay, ito na, example ng mga galit ng mga tito sa internet. Mukhang napipilitan lang siyang pakinggan ka. Ang dami mong sinasabi. Ang dami mong alam. Utang ina mo ka. Sana ikaw din. Lagi ko sinasabi yun. Mukha ba naniniwala sa'yo yan? Walang naniniwala sa'yo. Tanga lang maniniwala sa'yo. Gago. Pili sila. Ano kayo nakakalabas sa mga subdivision nyo ha? Yayaman nyo kasi. Yeah, video na. Dapat kasi may gigil. Gigil! Hindi sa buhay, bro. Di ba? Gigil! Usapang gigil na ba? Ha, Rendon? Usapang gigil pa? Kasi ano? mas gigil Ano? ako sa'yo. Pero bago ko sabihin, Jonah, ang binigay mo dito sa putang inang to. Ha? Ano to? Away bata? Ano ba ginagawa mo ngayon? Para lang, magmukha akong tanga. Irony! Bigay mo sa akin tong Rendon Labrador. Wala akong pakialam kung mapa-basketball man Or o boxing! mapa-parlor games man. Yung pagkakasabi sa parlor games, parang alam mo imposible hindi maging cute o maging bonding po siya. Sinabi mo yung parlor games ng galit eh. Parlor games! Kaya sabihin mo bubbles. Hindi mo kayang gawin maangas ang salitang bubbles kahit paano mo pa sabihin. Bubbles! Bubbles! Diba? Hindi talaga kaya. Ganun yung aura ng parlor games eh. Parlor games pa yan! Yawa na. Nang Kenkoy talaga dito sa mga trip nila. Galing kay Kenneth. Focus akisi sa aking goal, Chi. Lalo na, lumabas na yung mga dati pa niyang photos like 5 years ago. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi, Nung panahon hindi pa naiwan ng nag-text. pamilya. Pogi, Ibigay mo na sa akin replyan mo na. si Rendon. O mapa-parlor. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi, may nag-text. Dora Best Ma'am Shi, rampa ka lang patungo sa Gomo pag wala'y makakasama, mababush sa mga echosera. Kat pamilya bells mo pa. Maraming salamat. Sunod, focus on that. Kasumpa-sumpang larawan. Mapapagalitan tayo dyan. Hindi mo masisiko to, Tito Rendo, dito abot. Sunod. Mag-focus ka. Anak ng hindi. Kaya ka hindi pinili. Hindi makagago. My best. 3 bigyan ng 3 points yan. Napakagandang meme. Sunod. Ayoko na. Focus! Iwan lahat kahit dignidad mo pa. Sunod, makabay. Ano ba? Nakakancel na naman tayo dyan sa litag yun eh. Yan sa Philippine Simulation. That feeling when kakain na kayo pero inakit. Laban-laban! Ito kasi yung mga nag-record sa subdivision nila na sa court. Ako hindi ko magawa. Kasi hindi ako mayaman na nakatira sa simulation. Kaya ito yung training talaga nila Rendon eh. Pag yung laban niya. Woo! Yeah. Sunod! Ano kay Alvin? Mga bully sa private. Mga bully sa Lumisaksak ka na sa tagiliran eh, no? Lalala ko tuloy yung ano, isa yung Atenista. Sino nga ba yun? Pero Atenistang kulay ako. Sunod, iwan lahat kahit kidney mo pa. Ayan, lagay ka muna. Tunay na lalaki nagli-lipstick. Pogi. Para pag hinalikan mo yung babae, hindi na niya kailangan maglagay. Replan Yan mo ang na. tunay na motivated. Motivated sa babae. Style smart. Kasi bobo ka kasi, di mo naiintindihan yung style ni Tito Rendon mo. Ang dami na naghukay ng kanyang mga fans na mga profile pic. Kasi sobrang dami niya kasi syempre model siya, di ba? Parang walang katapusang mina ng mga memes. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan edit. Gold mine yung kanyang profiles. Sarad. Yep, naiwan na rin tong meme template na to. Tama na. Maraming salamat, Wilfred. Panghuli. Ibang motivasyon na naman to eh. Ito sila pagkatapos nung Battle of the YouTubers silang laban, kahit hindi sila mga basketball player, di ba? Diyan naman yan kasi may mga bayad dyan. At doon na tatapos yun. Ting bayag mo, geto kalit. Kung gusto nyo pa na mga ganitong reaction video, huwag nyo kalimutan like, share sa mga di pa nako-crossover yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul Focus.